Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang kontrobersyal na 1 peso ni Dr. Jose Rizal na may taong 1972 at 1974. May katotohanan ba na ang baryang ito ay nagkakahalaga ng 1,000,000 piso o ang baryang ito ay may halubang ginto? Ayan, at alamin din natin sa videong ito ang obverse, reverse at ang features ng baryang ito. Ayan. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Shout out muna sa aming Team Alliance. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat, at sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Mag-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, alamin natin ang obverse nito. Ayan. Coat of Arms of the Philippines. Ayan, may tatlong bituin, kumakatawan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. Makikita nyo naman ang 8 sinag ng araw sa watawat ng Pilipinas. Ayan, na kumakatawan sa lalawigan ng Maynila, Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Tarlac, Nueva Ecija at Pampanga. Ayan, nasa bandang baba naman, sa bandang kanan, ang isang leon, at nasa bandang baba rin, sa bandang kaliwa, isang agila. Ayan. Makikita nyo naman sa bandang taas nakasulat, Republika ng Pilipinas. Ayan, nasa bandang baba, nakasulat Bangko Sentral. Ayan. At ang taon kung kailan ginawa ang barya, ayan, 1972. Ito po yung obverse ng baryang ito. Dumako naman tayo sa reverse. Ayan. Head of Jose Rizal facing left. Ayan. Makikita ang imahe ni Dr. Jose Rizal. At nasa bandang taas naman, ayan, nakasulat piso. At sa bandang kanan naman, makikita nyo ang 1 piso. Ang denominasyon ng perang ito, ayan. Nasa bandang baba naman, ang pangalan, Jose Rizal. Ayan. Napakasimple ang disenyo ng baryang ito. Ayan. Ayan, at alamin na rin natin ang features ng baryang ito. Ayan, issuer, Philippines, period, Republic 1946 to date, type, standard circulation coin, years 1972, 1974, value 1 peso, currency piso, 1967 to date, composition nickel brass, 70% copper, 18% zinc, and 12% nickel. Ayan, ang weight nito, 14.45 grams, diameter, 33 mm, ang thickness nito, 2.17 mm, at ang shape nito, round. Ang technique na ginamit dito, milled, orientation, coin alignment, demonetize, yes, demonetize na ang baryang ito noong January 2, 1998, at ang number N number 3749 at ang references KM number 203, SCO number 39. Ayan, at ang age ng baryang ito, ayan, read it. At ito na nga guys, ayan, pag-usapan na natin itong 1 peso ni Dr. Jose Rizal na nagkakahalaga ng 1,000,000 piso. Ayan. Marami ang nagkaroon ng interes sa baryang ito. Ayan, dahil sa laki ng kapalit na halaga nito. Ayan, at ayon sa kwento, ayan, may isang kolektor na naghahanap ng 1 peso ni Dr. Jose Rizal. At ang inahanap ng kolektor ay ang 1 peso ni Dr. Jose Rizal na may taong 1971 na may nakalagay na no limitang here. Ayan. Kakaiba ito doon sa original na 1 peso 1972 at 1974.
at wala pong halong ginto na nilabas ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, ayan, napanood ko nga ito sa isang episode ng sikat na anchor host na KMJS, Kapuso mo Jessica Soho, sa isang numismatist, ayan, eksperto sa pagsusuri ng pera, ayan, at pinatunayan ng isang numismatist na ito na ang nasabing pera na 1 peso 1971, ito'y niretoke, ayan, kung tawagin ito ay fantasy coin. Ayan, at napanood ko din sa isang interview ni Kapuso mo Jessica Soho sa isang opisyal ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, at pinatunayan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na wala silang nilalabas na bariyang 1 peso 1971. Ayan. At ang mayroon lamang, ayan, 1972 at 1974. Ayan. Kaya matutuldukan na natin na walang 1971 at 1973 na 1 peso. Ang mayroon lamang itong 1972 at 1974. Ayan, alamin na natin ang price appraisal nito dito sa Numista. Itong 1972 Denver Mint, ayan, 81% ang frequency nito. At ang total mintage nito ay nasa 121,821,000. Ayan ang presyo nito. Ang good, 18 pesos. Very good, 22 pesos. Ang fine, 24 pesos. Ang very fine, 33 pesos. Extra fine, 41 pesos. AU, almost uncirculated. At uncirculated, nasa 78 pesos. Ayan, puntahan naman natin itong 1974 Denver and San Francisco Mints. Ayan. Frequency nito dito sa Numista nasa 38% at ang total mintage nito nasa 65,02,178. Ayan. Ang presyo nito, ang good, very good at ang fine nasa 14 pesos. Ang very fine, extra fine nasa 29 pesos at ang AU 40 pesos at ang uncirculated nito nasa 50 pesos. Ayan po ang presyong nakatala dito sa Numista. Ayan, bago ko tapusin ang aking video ay nais kong munang pasalamatan ang mga kaibigan ko dito sa YT at sa lahat ng nag-support sa aking channel dahil umabot na po ako sa 4,000 subscriber. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat din sa magigiting nating OFWs. Maraming salamat din sa mga senior citizen at maraming salamat din sa mga silent viewers. Ayan. Maraming salamat sa mga kapwa ko coin vlogger, coin collector o mga kabarya. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng kaibigan ko dito sa YT. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at nais ko rin pasalamatan ang aking channel members na walang sawang nagsusuporta sa akin. Ayan, maraming salamat. AG Cosenet Channel, Arya Explores, Bicolanang Galaw YTC, Christy Diary, Dan TV Vlog, Madam Estrella Byfield, Pisda Adventures, JKV Features, Jun Quintero, O Diva, ayan, Richard Kua, Ride Channel, Simple Lotlo, Chupis World at Wandering Bicolana. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalos.